guys, welcome to Resvic channel. This video is about unboxing Tenda Router 600 Mbps wireless N router. Ito na guys, tingnan. Buksan na po natin ang ating router. Ito na po yung ating router, may kasama na siyang adapter, manual, at LAN cable. Napakaganda ng ating router. Mayroon siyang 4 na antina. Isang WAN, 3 LAN. Mayroon siyang WP switch para ma-automatic connect na kayo sa Wi-Fi pag pinindot nyo ang switch na ito. Abangan nyo guys sa susunod ko na video. I-set up natin ang router na ito. If you like this video, don't forget to like and subscribe to Resvic channel and hit the notification bell to update you on my next video.